Sa Dagupan pa lang, alam na natin, bangus capital of the Philippines, di ba? Pero dito sa Bunuan, Binloc, isang negosyo ang hindi lang basta nagpapasarap ng bangus. Binibigyan pa nila ito ng bagong karakter. Tara, samahan niyo ko sa Eldica Seafood Processing, kung saan ang paborito nating isda ay ginagawang all-around superstar sa kusina. Matatagpuan sa Bunuan, Binloc, Dagupan ang Eldica Seafood Processing, isang lokal na MSME na dalubhasa sa paggawa ng bangus products. Dito, ang bawat bangus ay nililinis, dinidibon at inihahanda ng may kasamang pagmamahal at kalidad. Product standardization ng product sa Don Mariano Marcos State University. Bali, incubate tayo. Meron kasi silang program na Agri-Aqua Technology Business Incubation. So, nakasali tayo doon. Actually, graduate ako ng fisheries. Pero, iba yung naging occupation. Sabon mo na lang. Hanggang sa, before the pandemic, naka-acquire kami ng fish pond. 1 hectare lang. Hanggang sa lumawak kasi nerentahan na namin yung mga nearby ponds. Hanggang sa naging mga 12 hectares with almost 13 ponds, 13 na butas. Actually, sa dimsum na mismo yung iba't ibang flavor niya. So, yung product standard na talaga, galing na talaga ng dimsum. Parang inadapt na lang namin as their incubating, yun na yung ginawa namin. Actually, hindi lang naman tayo dito sa deboned eh. Meron tayong bottled na license na rin ng dimsum. 4 na klase yon. Kaya lang ubos naubos sa IFEX, hindi kami nagtira ng sample. So, yun na license. So, after nun, puro product standardization. Ako yung gutom sa learnings para sa business at kung paano mo po siya Hanggang sa nung 2023 na, ang gusto namin gawin, acquire legal papers. Yun yung unang napunta sa isip namin after nung product standardization. Para you can take off, free kang gumalaw. So, ngayon, kompleto naman na tayo. Maka-acquire ng sariling lote, then we can go international. Yun naman yung goal natin. Actually, ngayon, meron na tayong 13 pure golds. May negotiation kami with Walter Mark, of which ay nakuha namin sa IFEX. Aside pa dun sa ating mga kaibigan na merong Cavite, may Bulacan, may Cagayan, may Tabuk. Kakuha lang namin ng Tabuk ng IFEX din. Dahil sa IFEX. Deboned bangus, check! Pero hindi lang yan. Meron silang garlic, spicy, pepper, at smoke variants na swak sa panlasa ng bawat Pilipino. At kung akala mo hanggang ulam lang ang bangus, Eldica has something everyone is craving for. Bangus lumpiang Shanghai. Crispy sa labas, flavorful sa loob. Perfect pang handaan, pang negosyo, o kahit pang ulam lang. Ang mga tao. Ito muna. Sarap! Lasang-lasa yung bangus, pero hindi siya malansa.
Sarap. Masarap. I love it. Kailangan natin kunin yung taba. Uy, ang laman. Sobrang laman. Perfect sa kanin. Wow. Big bite. First bite. Ang taba. Sarap. Ang sarap. Sobrang fresh ng bangus. At sobrang laman. Lasang-lasa mo talaga na garlic siya. At this one is pepper. Yun. Yun ang perfect bite. Try naman natin yung garlic. Sa likod ng bawat produkto ay isang masigasig na team. Mga lokal na manggagawa na may tiyaga at husay sa bawat hakbang ng proseso. Hindi lang negosyo ang lumalago dito. Pati ang pangarap ng bawat empleyado, kabilang na ang mga kamag-anak. Tauhan natin galing bunuan eh. Yun na lang, yung makapag-provide ka ng trabaho sa mga taga rito. At may mentor din ako na nagsabi na kung gusto mong tumulong, ba't hindi mo tulungan una yung mga relatives mo? So, trabador namin, actually, bayaw ko. Kapatid ko yung nandun. Anak ko yung mga taga-benta doon sa mga exhibit. Ayun, pamangkin namin isa, kasama nila sa logistic. Pag nagdi-deliver, tatawag ng pamangkin, alalay sa sa tito, yun. Kasama rin sa IFEX Philippines 2025 ang Eldica Seafood Processing. Dala syempre ang Pangasinan flavor and proudly local. Ang process bangus ng Eldica, swak sa quality. May shelf life na hanggang 6 na buwan, kaya perfect pang export o pasalubong. From classic to creative, Eldica Seafood Processing proves that bangus will always be a star. Lalo na kapag may touch ng galing ng dagupan. Isa na namang kwento ng sipag, innovation at pagmamalasakit ng sariling atin. Sa bawat produkto, damang-dama ang puso.